Amistad Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B.
Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Walatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay walatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalahan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, walatiin mo ako sa iyo rin ng kalulatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Pinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo ay binigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwanang ikaw ang nagsugo sa akin. Dinadalain ko sila, hindi ang sanglibutan ang dinadalain ko, kundi ang mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay ningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko dinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako yung sinugo sa sanglibutan, sila'y gayong ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalain ko, kundi sila rin naman na nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ay binigay mo, ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na isa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroon. Sila na may dumaong kasama ko upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako yung inibig bago natatag ang sanglibutan. O Mang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin na inibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Magpayapa tampo.
Malugod at malama kaya kaming igpa. King pinandit po ngay ni Ginoo, pasalamatan da ka, pablasang Diyos ko ding balang metong kaya kami, ing makanyan mo kaya pong pigkalubanan, biyem pong sikanan, kagum na igpaning kaya kaming pagkabi. Ginong Diyos king pinandit ay ti mag-ariya sana ing kaya kang kayupayan, karing balang kaya kaming sarili. Ginoo king pinandit, ika ing manimuna king kaya kaming maliting katipunan. Lukuban mo kami igpa king kaya kang kalam. Manibat sargo king kaya kang bumbunan ng gaking buhuming katawan. Makanyan ming dandaman ing kaya kang presensya, ing kaya kang upaya. Yang dumalo karing kaya kaming balang kaisipan Ginoo. Ang gana king kaya kang puso. Diyos ko, dinan mo kaya sargong kapibabatan, dinan mo kayang lugod king pinandit ay iti. Igpang banal, makanyan mi pong awaran nung makanano yung kaya kang banal a pangako. Na Diyos ko, yung makanyan meng itugtug, bang malyaring mamalita kaya kami. Bang ituro na laring mayap minggawan, lalong may git karing aldomi pang daratang. Ginoking pinandit ay tiadwan ko. Manibat na igpa karing musmusa kaya nakan. Ang gana karing kaya nakanigpa. Kaya kaming mangat wampong, kaya kaming pengari ginong Diyos king pinandit ay ti. Diyos ko, panimunan mo kami king kaya kang kalam. Lukuban mo kami king kaya kang upaya. Manatili sana yung kapayapan king kaya kaming kabilyan king pinandit ay ti. Ang gapot ang mayari kami ginong Diyos ing kapayapan kengan. Ding kapag-aralan na malyaring miapse, karing kekeng piyayarapan. Deta pong telagamong kekeng kapatad na malyaring meka pag-aralan. Bang malyaring ibalita dala naman din kekang banalaminsay kaya kami. Ginong Diyos balas hargong buklat daring karelang pasbulan. Deta sargong kekang banalayamano igpa. Ila sargong malyaring dandamanda at miya pakinabang kaya kami. Ginong Diyos, dakal pong salamat king pinandita iti, na sana mag-ari po yung kaya kang kayupayan karing balang katao kaya kami. Diyos ko king lagyo ng Yesus sa tao Nazaret. Manimuna ka, magpakapilan man yan nasa po salamat. Maya payarap.
Ang espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patutunguhan ng espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga espiritu, ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitay na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng mediumidad. Maya payabak po, paunakin Diyos kadwa karang kempe ngari at kalupa kong kayo na. Kimpasibahay po atin tayo naman puntot of the week na pisalo-saloan na sinulat ng Frederick Wetchener. Faith is the assurance that the best and the holiest dream is true after all. At temang kapanatagan sa mga tunay na mananampalataya.
ampon ibabiye ke kayo ke kong. Ing mayap ayabak makanyan keng ibabiye ampon ipagkalog ke kayo. Wa king penanditay ni panuanan ko ding balang sariliyo. King ulidor ing kekong pamagsadiya at karing detak akapimintuan ake kayong gagawan. Wa nga na isunduyo ing mayap adapat karing balang sariliyo. Antinaning maniwala kayo ampon sasalpantaya king lagyuna ning gunang Diyos. Tunay nosang mga biyasa din kekong sarili king ulidor ing kekong pamakiramdam karing amano. King banting upayang ikayo ing lumakad kayong anting tawong biyasa. King alang na numang mayakit king kekayong pangayatiyo. King banting upayang alang malyaring puna. Amayakit karing balang metong kekayo. Antinaning gugugol kong oras ang pong panahon. Pakikuwanan niyo karing sariliyo ikong sabla ing puna makoyo kekayo. E malyaring mayakit ing tao king kayang kasalpantayanan. Ing luntoy ng tikanin ing kabagayan. King banting upayang ing tao. Ing makanyanyang makapaglili king kayang katatalakaran akasalpantayanan. King ulido. Deng balik-balik ayamanong miyayabiye karing balang metong kekayo. Wa pakikuwanan niyo nga kung mga manoy kong sabla. Ing karing ditak-ditak, ing makanyan yung ipawaga, ing makanyan yung ibiye, itang dapat at makatuliran. Amaliyaring gawanan ng tao king kayang kasalpantayanan. Eyo sana darinan puang ding kekong sarili, king nanumang bage, amaliyaring ikainana ning balang metong kekayo. Matuwa na ko king pamakiramdam. Matuwa na ko king kekong kasalpantayanan. King ulidoring ulit-ulit ayamanong daratang kekayo. Ing lonto no sang tune mga biyasa ding balang sariliyo. Ken ko makilala. Watang ing tao nga na, ing king karing bane-bane, ing agagawa na loding sablang bage aborina ning Diyos. King kapamilatanda ring banal apagkalubna ke kayo. Balang maliyaring mabibiyasa ding kekong sarili. Amay git king atiyo na, bayong dinan pansin ampon ulaga karing sariliyo ing ikasulong na ning pamaniwalayo. Emo bukod nga na ing daramdam kayo. Emo bukod ing imbutan niyo ikong sabla ing daratang kayo king tabernakulo balang Domingo. Nune lalo yung imbutan karing sariliyo. Ing makanyan yung agambol ding balang pusoyo king burena ning mayapayang maestro. Bakong may git nga ng makilala. Bakong lalong may git lunto. King ikayo napin nga na ing tune. King ikayo napin ing talatuki king kagulutan ng Eso Kristo.
Papanatilian yu ikong sabla ing kapayapan karingke kong kasarilinan. Bayu ko ilod ding kakong amano. Antina ning atsula ding kanakong pepa sa Diyo ke kayo. Pamo at umeko. Ban malyaring baluyo. Ing mayap agawanan ning tao karing makawukol abage ape sa diyako karing balang metong ke kayo. Itong pakyula king babo na ningepon ting sablang bagay angin ni sediayo. Kinguli na niti. Ding bagay ayatiyo apesa diyako ke kayo. Sana isipan ning ninumang ateyo king kasalpantayanan. King ke kayong pangayatyo, ban malyaring ikayo, ing mag-imbot kayo karing bagay ayatiyong pesa diyako. Nune lalong may git imbutan yo, karing kekong sarili. Ing matibe kasalpantayanan king Diyos, ayanting botel mostasa, king bang malyaring matangal kayo. Kanita awutosye, ingke kong kasalpantayanan, kinguli na ningke kong pamaniwala, kinguli na niti, isa tiyayong may git ding ke kong sarili. Mausta mo king Ginong Diyos, manatili na kayong makaluklok, at idukuyo ring balang kanwan niyo, at adwan yu ing sablang bage abureyo king mayupayang Ginong Diyos at ngeni miyabe-yabe tam. Ginoo ko at Diyos da dening sablang tupa kagum ko puig pa at daralong ke ka matuat kayanakan at kayabe kula lalakit babayi dara lang keke ka oren ding bage ngeni pesadiamo bas-basan mabagsik asakit kingya tawatiyo Diyos ko patdan mo na at ke kang ilako balang mi payapa ding asap lang anak mo king banting kalayan karing pamaminto maragoladanop king iya tudaratong Diyos ko erasano dete at tangalan nune po ibieme itang karagdagan balang ting gamiton dening sablang kawan inggal-gal ning yato
Diyos ko, hilawot mo, banglang mapinsala ka rin gang anak mo. Deti maniwala kanyang upaya mo. Diyos ko ang kapayapan karelay mo. Sablang mo namdaman kekang pakayapan king balong maminto king bukas danggatang. Diyos ko ding mga ino kekang pasik nangan ulining lagad mo kare lameiduang. Yan asa po Diyos ko ing po nalangin ko ibiyemit pagkalob ko re ning anak mo ing mapayapang biye. Diyos ko kekang ibiye at alang matanggal. Diyos ko pumetong man yanaso patno bayan mo ngon King Aldo at Bengi mo kakawangan. Iligtas mo at lesya king ka pahamakan. Manibat ng ene biyemeng kapayapan. King lagi uningig pa ampon ning anak na ing upaya ning Dios wange niya tiyuya o misa diyang bage at panwanan ko lang iting kapayapan kare laybiya kakong mamuntukan oy ni hinggawan yo kareting misa diyo maging kalasagyo dinganggang may palad o nge neyatiyo tidwa bilang kare laybiye mo metong kingarap naningke kong pasbulan karingke kong pibale-bale at metong king kagulutan potang payapaya sana yung kekong kabengyan karinyo malyaring gawan ing ate yung mi panwanan abage ke kayo metong keng arap metong keng kagulutan ibalot yula king nanumang bage amalyaring mayakit at masintang ingati yung binyekwang puantig kalob ke kayo potang ikabit yula karing ke kayong balang pasbulan da ring ke kong toknangan manalangin kayo adwan yu king Diyos
ipanalangin nyo la, ding ate yung malilili king landas no ning katuliran. Uling eye baluan pon kamalayan ka kung mawantukan. Ang giyamang kasabi mengeni, nung alimbawa dinandakong mababang alimbawa, dapat nga na eye kamalayan, itang ati yung kaisipan. Basta nga na ing magtiwalaya ing balang metong ke kayo. O yan akakitiyo, ing ate yung miyayaliwang agle, ing miyayaliwang kaguluan, dudurutiyo, king yato yung ing ate yung akaguluan, king yato yung aduan yung king Diyos, ing patdana na, ing mayampat, banting upayang nako malyaring miyabuban. Uling ding kabyas nando, eya makatulid king buri na ning Diyos, ding atilo. Ametangal, ape kapunda, ring bansa. Uling ero balo ampon kamalayan, ding burina at ding kautusana ning mayupayang ginong Diyos. Anya ding bage ayate yung pesadiako ban kanita ing maging kalasagla karing balang tuknangan nyo, karing balang tibale-baleyo, ban iti at mga lawot kayo, king nanumang kapahamakan, king ulino ning kekong matibe kasalpan tayanan king Diyos, ban malyaring ikayo ing manatili kong ating katapatan karing kekong katungkulan. Pakilala mo nala ring pagawa ko kakong mamuntukan, kamong malyaring ipasiwala, mulit pasibayo potang alana ko karing sablang kapatad mo. Ding atilong mipalad, king kekong pamitipon, king penanditay ni, ila, ding kailangan pamong dinan, at king ulino, ning kekayong panganyatyo, ban magsilbing mikayatibayan, king kekong kasalpantayanan. Ila ko yun na lang. Ding bage, ayatiyo, king penanditay ni. Ngeni, bakit kaya ka kung mamuntukan, meyakit ke kayo, ing meulilaya, ing gwardyana, ning tabernakulo, karing kekang mamilatan, nanula ring bagay amaging kasangkanan. Pakibatan mo ko. Yung totoo na po ba na bingkana akong kapatid. Bakit ikawari kamaki pagugnayan karing mesabing kapatad mo? At meyakit ing bagay ayan ti kanini king kaya kayong pangabilyan. Maraming po po. Kaya pong kabilyan ng ibang daida. Kung malalagong panahon, kailangan nyo pong gamit. Dapat po nung importante nila pamot po, puling alalo. Magkulang kayo pagmuras. May kiugnayan ka king ati yung gamit ay ati yung ngeni kayarap mo. Dapat po itang mas malapit gamit na ning daw nga rin. Gawal ko wari king kekong panahon. Bakit at milyaring anti kanining kabagayan? Opo. May budget. Puli na puli lang. Kenda ko lalong aga ka nakakaring kekong katungkulan. Bakit at binyekeng pamati kaya kayo? Eng tunay na ko sang may nga biyasa king lagyo na ning Ginoo. At lumakad ko ng ating taong biyasa nga na ning amanong binyeko kaya kayo. Eyo na sana paintulutan pasibayo, karing sablang membro na ning tabernakulo, iking maulilala, karing mamilatan, banggamitan da, king buri na ning Diyos. Pakatandanan niyo ikong sablang manungkulan, king kasalpan tayanan, ilakoye nga na yung puna. Unang bisa kayo ang punali, nuntoing sit-sit, nuntoing puna, karing balang metong kaya kayo. Anya ngeni ka kung direktiba yaduan ko keka lalo kang magaral king kekang katungkulan. Pagsikapan nyo. Pugat ang sitwasyon nito. Na po malyaring umipugat ang kabilyan na po nitang gamit ni ano mo rin na sure kung malaw. Uli po itang day. Kung pangaras na po kitang hospital na pibata ng itang minuna, iya po mipaldan.
dapat po kitang katwa, kailangan pong kitang kabilyanan, ene po malyaring madikil pang pasibayo, huli na po nitang may isa niya po itang lubid ng katawan. Kaya po Waken tukyanda ka. Salamat ka rin kekang amano. Dapat ngayon nga tiyo yung bangkala. Bakit at milyari kaya kayo yung antikanin yung kabagayan? At sinaklo kayo. Ngayon yung guardian kaya beyat kayang tabe king kekong kasalpantayanan. No ka rin ko umengini sa blang manong kulan. King kekong pamanggalo ka rin kekong katungkulan. Na sana mauulit pa si Bayo. Ing ati yung metangal kaya kayo. Uling bisa kayo ang punali, mika po na kayo. Ngarang mga mano ding tao, no ka rin lang na rin mamilatanan ng sibol. Bakit at may palyaring bagay ang tikani? Ken ko lalong magpakabiyasa. Ken ko lalong magsiyasat ka rin kekong katungkulan. Ban ing puna, nga kung mga mano kaya kayo, ing makoya at ene malyaring matangal pasibayo. Salamat king kekang pangayatyo. Eng po rin sabihan, lalo kayong mabibiyasa. Karing atiyo, amiyaduang karing balang kekong pakiramdam. Lumakad ko sang anting taong biyasa. King kekong kasalpantayan. King uli na ning lugod na ning Diyos karing balang metong kekayo. Ikaming arkangheles king kayarian kesasawang manyawad king Diyos. Ban malyaring ikong sabla. Ateyo king kasalpantayanan ing mas maygit ing asopan da kayo. King ateyong mayayakit king yato yung kakarinan. King Aldona ning kekong convention kakong mamuntukan, ngeni padarala ko na keka. Uling yako makipag-convention kumo naman ka rin king kayarian. King bantingupayang ikong sabla, ing panyawad dakongan. Ban kanita ikong sabla, ing mirinan kayo naman. King sablang bage, aboreyo, king lagyo na ning pamaniwalayo. Musa nga ng itapatiyo ding balang pusuyo. At parating mapagsadiyo, king burena ning Diyos, karing balang metong kekayo. Nako magpakabingot king kekong kasalpantayanan. Nune lalo kong magpakasikan king lagyo na ning kalam. Kinguli na ning balang kekong tungkulan mi papagmasabal. Mi tuturwanan king sablang bage a kailangan agawan yu king kekong kasalpantayanan. Alang sala sariling lakad nune magmetong mo, ing balang takbang na, ning balang maniwalang tao. Uling potang, ding balang takbang nyo, maging metong lamo, king burina ning Diyos. Bisa kayo ang ponali, kanakong sablang disan, kilob na ning kasalpantayanan, ing kanuwanan ibiyene ning Diyos, karing balang metong kayo. Alang kasangkanan, ananuman amalyaring gawa na ning tao king kayang kasarilinan. Alang nanu mga adlang, ban malyaring tao gawa na ing kayang katungkulan. Ing panahon nga kung mga mano kaya kayo makayatsune. Pota nga na bukas nune nga na ingenine. Ban malyaring ikayo, ing magpatutukong maygit king pamaniwalayo. Gamitan niyo ingate yung kabiasnan apagkalob na ning Diyos karing balang metong ke kayo. Gamitan niyo ing kalam apagkalob na ke kayo king dapat
at makatuliran ban maliyaring ing tao gawa nalo. Mi papamatawad ulitan ke karing balang metong ke kayo nung nenuman nga na ing mi kasala karing balang metong ke kayo. Magpakabiyasang ganap king burinan ng Diyos. Magpakatuto king harapan ng Diyos karing kekong katungkulan. Ding sablang bage, miya biela, ampon mi pagkalob, karing balang metong ke kayo. Ing pakikuwanan niyo, nga kung mga mano, ding balang sabla, ayateyong mi paralo, king kekong pakiramdam. Ing tunelang maging kabyasnan, karing kekong kasarilinan. Ing maging patibela, mabiye patutu karing kekong sarili. No nga na ing katutuan at tune kaya kayo. Pakikuwanan niyo ikong sabla ing parating mapanalangin. Magparati ing mapagsadiyaya ing balang metong kaya kayo. Magsipaglame king kaya kayong pangabilian. Ban maliyaring ikong sabla. King balang penandit daring kekong pamaniwala. Ing magsilbilang uliran ding kekong kasarilinan. King uli na ning kanakong pangayatiyo ding kabiasnan ding turo ding paralan miya biela karing balang kekong pakiramdam. Na sana isipan ning manualang tao, ngening binyeko ring bagay kaya kayo ing mamatakad kayo. Ali. Nune, miya beya betamo, ban malyaring gawan ing katungkulan, abinyena ning mayupayang Ginoo. Eyo isipan ading kalasag abinyekot pagkalob ke kayo. Ing metong lang kambilan o maging kalasag na ning tao nga tsuya king kasalpantayanan. Nune salpantayanan yo ing sablang bage aye malyaring datang ampon miras ke kayo ing ate yung nanumang miyaya liwang agle. Aliwa pa yung kagulwa na yan ing akit yo. Ing danop, sana malyaring lunto, karing balang metong ke kayo, nung eyo kelingwan. Miyapsela karing kekong pakiramdam, nga nang mga mano ke kayo. Ing mamisadiya kayo, nga na karing pamangan, aye masisira. Sasabihan ning tao nga na ing alayang panyali. Nung Boryana, ampon pagsikapan ning tao. Aliwa pa yan, ing akit yu, lumobo. Ing ateyo, akaring sa saluan nyo, dumoble. Ing ateyo, ing alaga, karing balang metong ke kayo. Anyami dalaya ketang napon nga na itang masisira ing isimpanye. Uling ing sablang bage, ayatiyo king yato yung kakarinan. Tutuneng salunan ing yato yu. Nung wari mo sana king metong asakit ayaw sanyo malalani. Ngeni aduan ko kaya kayo ikong maniwala king kasalpantayanan king Diyos. Ding mayap adapat eyo sana malyaring kalingwan nune laluyo lang palabungan. Ating lugod gawan ye ketang ating kabiasnan karing balang metong ke kayo.
Ikong sabla-sabla ang enemy palad king kanakong pangayatiyo. Ding sablang bagay sana adimdamyo maging tunelang kabyasnan karing sariliyo. Nako magpabaya adwan ko kaya kayo. Nako mamisayang king kapagalan bakong malyaring manuparan king burina ning Diyos. Uling iyo. Ing maging panuluno ning yato yung salunan. Potang ing lugod at ding mayap adapat magparatino karing sariliyo. Kanita ing sablang bage maging mayan kingulino ning pamaniwalay. Ilarete ring ligod ang pondela kakong mamantukan. At sablang kakong disan papanatilyan nyo ding kekong sarili king kapayapan. At nako makitalamitam king nanumang bagek makawukol king yato yung kakarinan. Nune makitalamitam kayo king burina ning Diyos ban malyaring ikayo lalong sumulong kayo. Deti lang ligod ko ang ponbinye king kanakong pangayatiyo. Tune mabiyasa. Doon makakilala king burina ning Diyos at milakad at lumakad king anting taong biyasa ing balang metong ke kayo. Ing lugod ay alanganggan pagkalub ke ang panibabiye karing balang metong ke kayo king penanditay ni ating kakong bendesyon ating kakong kapayapan. Ilalaganap ke kong sabla king ulino ning kekong pamaniwala kingulinoning kekong kasalpantayanan, magparating makiabe king burina ning Diyos. Ban malyaring alang masintang ke kayo metong man. Mapaningat adwan ke kayo ulitan keng pasibayo at mapanalangin nyo ing balang metong ke kayo. I Apostol Santiago, kapayapan kayo. Lolo, gawan tayo pong aduayang basket.
Magandang umaga po sa ating lahat, mga magulang at kapatid po sa pananampalataya. At sa umaga pong ito, nagkaroon po tayo ng biyaya. Binigyan po tayo ng Panginoon ng isang kalasag na maaaring natin pong maging gabay, lalo na po sa mga panahon pong ngayon, lubhang mapanganib po. Kahit nasa bahay ka na ngayon, yung mga masasamang loob po, sabi nga ng Batlaya, marami yung nagkalat ngayon. At sa umaga pong ito, pinapasalamatan po natin ang Panginoon sapagkat binigyan po tayo ng isang pag-aaral o isang pagkain pang-espiritual na maaari natin pong maging gabay sa ating pananampalataya. Ang sabi nga po niya kanina na lumakad daw po tayo ng isang tunay na marunong na o mayroon ng karunungan. Na sana po ay sa pamamagitan ng mga salita ng Panginoon, lubos na po nating nakamtan ang karunungan at pilitin po daw natin na yung mga po na ay hindi na magiging puna para po sa atin. Ibig sabihin po, bilang mananampalataya, isang mananampalataya sa Panginoon, lumakad po tayo ng may karunungan at daladala natin ang isang tunay na Kristiyano na walang maipupuna po na pangit sa atin sapagkat minsan kung ano po yung napupuna sa atin na pangit, yun po yung nakikita. Kaya yung mga lakad po natin sa ating mga buhay, sana maging totoo at may karunungan po. At napakahalaga po sa ang araw na ito sapagkat meron po tayong pagkain espiritual na maaaring tatalakayan po natin sa umagang ito. Natin masasabi na tayo ay tunay na mananampalataya ng Diyos. Sapat na ba na kilala natin ang Diyos upang tayo ay matawag na mananampalataya ng Diyos? Sapagkat ayon po dito sa sulat ni Apostol Santiago, dito po sa Kapitulo 2, versikulo 14, atin pong basahin. Anong pakikinabangin, mga kapatid ko, kung sinasabi ng sinuman na siya may pananampalataya, ngunit walang mga gawa? Ang mga kamalian sa ating buhay, masasabi po ba natin na tunay na nga tayong mananampalataya sa Kanya? Sapagkat ang tunay na pananampalataya po, ay hindi lang po basta sa paniniwala na mayroong Diyos na lumikha sa atin, kundi ito ay ang pananalig na kaakabitan. Sapagkat sinasabi natin, oo, lumalapit ako sa Diyos, sumasampalataya ako sa Kanya. Dapat hindi naman po natin ginagawa ang Kanyang mga kagustuhan. Sapat na ho ba kaya yun yung pananampalataya sa Kanya? Sapagkat ayon po dito sa Hebreo 11:6, ganito po ang sinasabi niya. At kung walang pananampalataya, ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Kanya, sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos, at Siya ang tagapagbigay ganti sa mga Kanya'y nagsisihanap. So, hindi lang po natin sasabihin na, oo, naniniwala ako sa Diyos, bagkus dapat po sampalatayan natin na may Diyos, na Siyang tagapagbigay sa atin ng ganti. Madali yung sabihin sa ating mananampalataya na, oo, kilala ko ang Diyos. Kung hindi naman po tayo sumasampalataya sa Kanya, ano pong pakinabang? Katulad po na sinasabi ng Apostol Santiago, anong pakinabang ang ating mapapala? Di po ba? Makapagliligtas ba sa atin yun? Alam po, sa pananampalataya natin, alam natin, yung iba sa atin po ay dumaranas po ng mga pagsubok sa buhay.
iba't ibang pagsubok po ang dumarating sa pananampalataya natin. Nandiyan na po yung kuminsan yung karamdaman, kuminsan kung may trabaho ka o negosyo ka, hindi kumikita, bumabagsak, mga iba't ibang pagsubok sa ating pananampalataya. Di po ba? Kuminsan, sa pamamagitan ng mga pagsubok na yan, di ba, nangihina po tayo eh. Nawawala yung pananampalataya natin sa Panginoon dahil lamang po sa mga pagsubok na ito. Di po ba? Kung hindi po natin sampalatayan na may Diyos at tangisang Diyos lamang po, nag-iisang Diyos, wala pong kabuluhan yung ating pananampalataya ngayon. Parang isa lang po tayong pera na magandang tingnan. Di po ba? Kasi po, may mga perang fake. Di po ba? O may tutulad po tayo sa isang salapi na peke. Pag yung pananampalataya natin ay wala pong gawa. Di po ba? Yung pananampalataya po na walang gawa, ito ay baog sa ating Panginoon. At wala pong kabuluhan sa Kanya. Di po ba? Kaya po napakahalaga sa isang mananampalataya na dapat kilala natin na may Diyos na ating sasampalatayanan. Kaya po, ano po ang kapanatagan sa mga tunay na mananampalataya? Di po ba? Ano kaya yung ating mga rewards, mga biyaya, o panatag na ba tayo sa ating pananampalataya? Ayon po dito sa Hebreo 11:1, ganito po ang kanyang sinasabi. Ngayon, ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay, ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Di po ba? Kung ano po yung mga panahon na darating sa atin, kung mawala man po tayo dito sa mundong ibabaw, ano pong naghihintay sa atin sa ikalawang buhay? Di po ba? Panatag na po ba tayo ngayon? Kumbaga, sure na po ba tayo ngayon na pag namatay po tayo, doon tayo pupunta sa kaharian ng Diyos? Sino po ang panatag na sa atin na pag tayo ay namatay, sigurado doon po ang punta? Meron po ba? So, hindi po natin masabi, di ba? Di pa natin masabi sa ngayon kung panatag na, may panatag. Ngunit meron pong pangako sa atin ng Panginoon sa mga mananampalataya, sa tunay na mananampalataya. Basahin po natin dito sa 1 Pedro 3:17. Sapagkat lalong magaling kung gayon ang iniibig ng kalooban ng Diyos, na kayo'y mga bata dahil sa paggawa ng mabuti kaysa dahil sa paggawa ng masama. Punta po natin sa Apokalipsis 3:10. Sapagkat tinupad mo ang aking salita ng aking pagtitiis, ikaw naman ay aking iingatan sa panahon ng pagsubok na darating sa buong sanlibutan upang subukin ang mga nananahan sa ibabaw ng lupa. So, yung mga palang pagsubok na ating dinaranas, kapag po pala meron tayong pagtitiis, ang Panginoon ay iingatan niya tayo. Hindi niya po ahayahan na matalo tayo ng mga pagsubok, matalo po tayo ng kahinahan. Sapagkat, ano ang po ang kanyang pangako? Tayo'y iingatan. At sa pamamagitan po, sa aling pamamagitan, malalampasan po natin ito. Gaano man po ito kabigat sa ating pananampalataya. Ang pagsubok po na ito, kapag iningatan po tayo ng Panginoon, malalampasan po natin. Yan po ang kanyang pangako na sinasabi sa atin. Kaya ayon po dito sa Jeremias Kapitulo 39, versikulo 18, ganito po ang kanyang sinasabi sa kanyang mga tunay na mananampalataya. Wala po. Jeremiah po. Yan. Ngunit ililigtas kita sa araw na yaon, sabi ng Panginoon, na hindi ka mabibigay sa kamay ng lalaki na iyong kinatatakutan. Yun po. Yung tunay na mananampalataya, ililigtas po tayo ng Panginoon. Alam niya po kung sino yung mga nasa Kanya at sino yung hindi sa Kanya, di po ba? At tayo po dumaan sa mga pagsubok at ang alam ko naman, lahat ng mga dumaan sa pagsubok ng ating mga kapatid ay nalampasan naman nila po. At nakikita ko po sila ngayon nandito kasama natin. Sapagkat
sa pamamagitan po ng mga pagsubok na yon, sinasabi ng Panginoon, sabi nga kanina, magtiis ka lang at iingatan niya tayo. Di po ba? Sabi nga, ito, alam natin to madalas, kung kailan ka daw po lumalapit sa Panginoon, doon nasusubukan ng iyong pananampalataya. Naniniwala pa po ba tayo doon? Di po ba? Kumbaga, china-challenge ka lalo eh. Kung hanggang saan yung pagtitiis, kung hanggang saan yung pananampalataya. Baka sa isang challenge pa lang po, nadapa na tayo, sumuko na tayo, nanghina na yung pananampalataya natin, kawawa po tayo, di ba? Hindi po natin nalampasan yung challenge na yun. Kaya, although mahirap po dumaan talaga sa isang pagsubok, di po ba? Pero kung nasa atin naman po yung Panginoon, siguro hindi naman niya po tayo pababayaan, di po ba? Ngayon, yung 1,000, isang supot lang yung may uuwi mo, mabibili mo sa 1,000. Ganun po yung sinasabi sa atin ng Banal na Espiritu. Kaya po, natatandaan ko po nung binabanggit ng mga Espiritu na mag-ipon po tayo sa mga bagay na hindi nasisira, yung mapapakinabangan natin. Ito na po, nangyayari na pala. Nararanasan na natin at nagkakatotoo na po yung binabanggit ng Banal na Espiritu noon. Yung ating kalakalan tataas ng sobra. Kaya po sana ipagdasal na lang natin yung hindi natin masaksihan yung gutom, di po ba? At napakalait pong epekto nito pag nagkataon. Kaya po siguro yung binigay na kalasang na ito, bilang pananggalang po natin sa mga may masasamang loob. Dahil po pag nagkaroon ng gutom, ang tao po kasi, pag nagugutom na, makakagawa na po ng isang bagay na hindi dapat. Katulad po nga yun yung mas gusto pa nila yung gamit mo kaysa sa'yo, di po ba? Kaya po siguro binigyan tayo ng isang kalasag ng Panginoon, ng ating Banal na Espiritu ng Panginoon bilang protection na rin po natin, di po ba? Kaya po, wag natin ipagbahala itong binigay na ito. Salampalatayan natin na ito yung makakapag-ingat sa ating mga sarasariling bahay, sa sarasariling tahanan. Kaya po, malaki po ang pangako sa mga tunay na mananampalataya. Dahil ayon po dito sa Mateo, Kapitulo 25-22, ganito po ang kanyang sinasabi. At lumapit naman ang tumanggap ng 25 po, ay 21-22. Kapitulo 21 po, versikulo 22, Mateo. At lahat ng mga bagay na inyong hihingin sa panalangin na may pananampalataya ay inyong tatanggapin. Di po ba? Kaya po kaninang pinagdasal po ng yung Banal na Espiritu, di ba? Sinabi sa atin, kung ano man yung naisin sa inyong buhay, ipanalangin nyo sa Panginoon, di ba? Sabi ba kanina? Sapagkat kung pala yung panalangin natin na yun, sasampalatayan natin, ito ay magkakatotoo, ito ay ating tatanggapin, di po ba? Sapagkat yung panalangin po kasi ay isang paraan po ng communication sa ating Panginoon. Sa panalangin po tayo maaring makipag-usap sa Panginoon. Kaya po napaka-powerful po ng, di ba? Powerful po ng panalangin. Basta may pananampalataya pala sa atin, ito ay magkakatotoo at ito ay ating tatanggapin, di po ba? Di po ba kung hindi po maganda yung kalusugan natin yan, may nararamdaman tayong sakit, idalangin po natin sa Panginoon. At sampalatayanin natin na tayo po ay gagaling, tatanggapin po natin, tayo ay gagaling. Ganun po yun. At ito po, bilang pangwakas na lang po, sapagkat meron pa pong susunod sa akin. Dito po sa Gawa, Kapitulo 16, versikulo 31, ganito po ang sinasabi. At kanilang sinabi, manampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambahayan. So,
Yung tunay po na mananampalataya, ito po yung kanyang kapanatagan. Manampalataya po tayo sa Panginoong Yesus at hindi lang po ikaw ang maliligtas, ang iyong buong sambahayan, ang iyong buong pamilya. Yun po ang ating pakakatandaan at isabuhay po natin ang mga gawa ni Yesus na bilang sangkap po ng ating pananampalataya sa Panginoon. Muli po, magandang umaga po sa ating lahat. Mapagpalang umaga po sa ating lahat. Papuri po sa may kapal na lumikha sa atin. Na kung paano po muli po tayo nakatipon upang sumamba sa isang Diyos na nagmamahal sa atin, na mag-aral tayo sa Kanyang salita, na gumawa sa Kanyang mga gawain. Na kung paano po ang tema po natin ngayon ay tungkol sa atin, sa ating mga mananampalataya na nandito. Ano po? Ba't ka nandito? Kasi isa kang mananampalataya ng Diyos. Tama po ba? Kaya lang ang tanong, ikaw ba'y tunay na mananampalataya ng Diyos? Kayo na pong sumagot niyan. Na kung paano pong sinasabi sa tema, kapanatagan sa tunay na mananampalataya. Sa tunay na mananampalataya. Hindi po sinabing kapanatagan sa tunay at hindi mananampalataya. Kundi sinabi sa tunay na mananampalataya. Gusto mo po ba ng may kapanatagan sa iyong buhay sa araw na darating? Ano po? Na kung paano po lagi pong sinasabi ng banal na batlaya, katatapos lang po ng ating medyominidad, ng abot sabi, ano po ang kanyang pamati? Pwede po akong magtanong kung sino mong ano dito, magturo ng isa. Wala, nakarukura. Iyan ko na lang po. Sabi na po, king wikang Kapampangan, niunuman kanu itang tune, may kabalo king katutuan, at may katalastas king kaburyanin Diyos. Nune lumakad yang tune, tao at asalad pantaya kang Kristo. Ang mahirap po kasi sa atin, nakakarinig po tayo ng magandang balita, lumalabas dito, pumapasok dito, lumalabas dito. Minsan, nandito na, nandyan na sa puso mo. Kaya ang sinasabi, nabanggit kanina ng ating kapatid sa Santiago, na nagmamalaki pang wala daw pananampalataya sa papakita sa gawa at yung iba naman sa gawa papakita sa pananampalataya. Dapat magsama po yan. Ano po? Kaya kung titignan po natin, pag-aaralan natin sa ating buhay, tayo po ngayon, kung titignan natin, tayo po'y nag-aaral sa eskwelahan ng buhay. Dala na lang na po natin sa material. Tayo po'y nag-aaral sa eskwelahan. Tama po ba? Sino pong hindi nakapag-aaral sa eskwelahan? Pwede pong magtaas ng kamay? So, ibig pong sabihin, lahat po tayo nag-aaral sa eskwelahan. Na kung paano pong pinag-aaralan natin ang lahat ng mga maraming subject. Ano po?
na kung paano pong inaaral po natin yan. Nagsusunog po tayo ng kilay. Ano po? Tayo po ngayon bilang mananampalataya, nag-aaral po tayo sa buhay espiritual. Ano po? Na kung paano ang mahirap sa ating mananampalataya, sabi ko nga po kanina, alam natin na isang bagay ay tama, ay hindi natin ginagawa. Ano pong sinasabi sa Santiago? Santiago 4:14, hindi po ako nagkakamali. Kayo nga hindi nakakaalam. 17 po, 17. Sa nakakaalam ng paggawa ng mabuti at hindi ginagawa ito, ito'y kasalanan sa kanya. Gusto niyo po bang magkasala? Mahirap na itanim na sa inyong puso, sa iyong isipan, ang mabuting aral na yan, hindi natin ginagawa. Kaya sabi ng banal na batlaya, ang pamati niya kanina, yan po ang mahirap sa atin. Hindi man pumasok dito, hindi man lumabas doon, nandito. Ang konsensya mo, ang pag-iisip mo, ang puso mo, ang hirap labanan na kung paano sinasalangsangan mo o kinokontra mo ang alam mong totoo, alam mong tama. Ano po? Kaya sabi po ng banal na batlaya kanina, pumapasok lang po sa aking iisipan. Sabi niya, tamo po kanong magdailan, gagawang kasangkanan. Niya po, uling po din, apiring madagul adlang kareng mananampalataya. Yung gagawang kasangkanan kimbyena. Nanong makananong eman kasangkanan anatural agawanan ning yatu o gawanan ning nature mismong sarili mo gagawa kang kasangkanan. Intutuna po nini, masakit kuman bitis. Sabi ko po, may tutaan kong speaker pingeni. Ingisip ko, ako po makapag-text ngeni. Dadapwat, uling nasa na yung puso ko. Ingabiyay kaya po yung kulang ko kaya kayo. Kaya kayo. Tutunan nini, dapat na po natin kaya pong lakad. Dahil nga kaluguran ko. Outing. Siguro ka rin na ako pintulutan ng Ginoo kasi masakit niya talaga masakit na po. Kaya kung makapagmaneho, dapat ganyan may kapagmaneho ko. Ako po buring sabyan niya ako makagulis na ako. Papakit ko mo po kaya kayo na ako ating kukasangkanan kimbi. Dapat mirarap ko po kaya kayo bang abya ko yung obligasyon ko. Bang magpatunay mo nalakota mo po yung kasangkanan. Anya lang taking Ginoo, inlako na yan. Masakit po kasi minsan in tao, pantunan na yung kasangkanan.
Totoo po yan. Pantunanan yung kasangkanan ng tao. Pangyay makatupad, king burina ng Ginoo. At yung burina, yung gawa na. Anya, minsan kukutangin tao, o ba't yako pa? Maminto na ako man king Ginoo, sisimba na ako man. Itapining masakit eh. Maminto ka king Ginoo, balo mo na yung katutuan, dapat lalabagan mo pa yung radyo kabyasnan kaya ka. Gusto ya po. Kasakit na eh. Sasabi ko mo pong katutuan. Dako po panasakinan o titiraan man king kaya kayong kapanandaman. Sasabihan ko mo po yung totoo uling maririyari kin biyat amoy ni. Naano yung tao man yung kanan niya. O ba't siya kung sisimba pa, itangye sisimba kitang mihirasan. Yapay miswerte o balat yaku. Di po. Bakit po wari, baluta pa king Ginoo? Indapta na king biyeta mo? Baluta pa wari, ingaldo daratang? Baluta mo po yung aldo may yakit? Sige po, kung balo yo po iti, buri ng sabyan, ikayo, tunay kong talasalpan tayo. Kasi, in tunay talasalpan tayo, manaligyakit ng bagay mayayakit. King Aldo daratang. Aliway Aldo ay aakit ngeni. Ko po mga manong ngeni bilang ikayo mo yung aralan ko. Pati sarili ko po kapatid, aralan ke uling minsan mitatakit ko naman. Anya kapatid kong man talasalpan tayang kalupayo. Mipapanalangin tamo po. Tamo po sabi na ng Banal na Espiritu. Tamong pantunan. Itang bagay ikatisod na ng tao. Ikasisira na. Nune, pantunan tamo itang bagay ikasulong na ipanalangin tayo. Ing masakit po king meto nga talasalpantaya yan, talasalpantaya na minsan. Ing masakit, minsan madalas pa king biyanan ng tao. Sabi mo metong kang Kristiyano, tutukiking Diyos. Minsan may kamali ang bagyang kapatid mo. O ng kalati. Minsan lalawin taneng maragul. Pakatutukan tanay king matatamwi tatakpanay tande pata ng mayap. Subukan nyo po yung meto nga bagay. Metong yang pesos malati o gambensin kuya mo po. Pakatutukan men lawin king kaya kang matayan. Ala na ka pong akit. Nung iting nga ka ibong maliking kaya kang kapatid. Ala na ka pong akit. Amayap, agyewa na ning kaya kang kapatid. Kaya, lungita mo po yung tunay talasalpan tayo na makakilala na po ang Kristo. Kapatid, po sana makanyanin dapat tamo. Baluto pa po sa langya yung laman kasi minsan nung ating pamiyakagawa kaya ka, buri mo pin makanya. Pero sa langsangan mepin ta kontran mepin. Itang buri na ning kaya kang laman kontran me. Lalo na nung miyakagawa yapin sabi ko ping salang kaya kayong tao ngayon at may pagsubukan niya. Siguradong masaya yung laman.
Gusto mo kay ano, dapat kapatid ali. Sinabuhay na pong Kristo at ding alagad kanito. Bang apusan tamo. Waring alagad mo naman po kanita, misakabla. May kamalila. May duda na po king pamanuki kang Kristo. Metong niya po itumasken. Anong makananong minunang panahon, meto niya pong alagad pinili ng Kristo tumas. Baluta mo po Kristo, ipakuya king krus. Sinugo na yung igpa, bang tubusan na po yung kasalanan tamong. Dadapuat, kimpamanlakad ng makabang panahon ni Kristo, ang po'y tumas nating mapilan na alagad. Iya kung manwala nga na yung sebo kong dalido, yung tutulungay niya na yung ikisaksak yung kayang taligiri na nanatay ko, din busbus na rin kayang gamat, ano. Iya kung manwala. Kanita kapatid, kaya bedane, Kristo. Ding alagad dapat migdudala pa. Pabuo at tunay yung karelang kasalpantayanan na pamanukida kang Kristo kanita. Ita mo makanyan po kaya. May ngarita mo kaya ang balutan na yung gusto. May karamdam tamong mayap ngayon yung aldongay ni at may alabasan pang panahon. Kapilan tamo po, dinan katawan yan. Masa ko po bang kanita patunayan kaya po king libro? Yung ka na akong sasabihan. Kini pong San Juan 14:1, dagusan niya po. Huwag maglumihanan ang inyong puso. Magsisampalataya kayo sa Diyos. Magsisampalataya naman kayo sa akin. Kristo po yung sasabi kanini. Ne po. Nanong sabi na kindos, sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Kundi gayoy ay sinabi ko sana sa inyo sapagkat ako'y paroroon upang ihanda ko kayo ng dakong kalalagyan. Ano po? Kasi pinapatunayan lang po ni Kristo, ng ating Panginoong Yesukristo, na tunay na nanggaling sa Ama, na maraming taanan doon, na marami tayong matitiran. Marami tayong bahay. Ano po? Kaya po, saan pa tayo? Naniniwala po pa tayo sa santong ebanghelyo? Naniniwala pa po ba tayo sa mga banal na patlaya? Sige po, sabihin natin hindi. Sabihin lang, kunwari lang. Kunwari lang. Ito, mayroong punto nagtanong na sa isang manunugid na mananaliksik. Sabi, ako mananampalataya ako sa Diyos, ano? Yung isa, hindi. Sabi niya, kung hindi totoo ang Diyos, sana, paano yung pinagpaguran mo sa habang buhay mo? Sabi niya. So, tabla, ano lang po yan? Talo, manalo, tabla. Mahirap, dun sa hindi naniniwala, wala pinaniniwalaan na Diyos, talo, hindi siya pwedeng manalo kasi hindi, kung sakaling may Diyos, talo din siya. Kung sakaling walang Diyos, talo din siya. Ibig sabihin po, kahit paano, tabla tayo. Pero hindi. Sinasabi ko po sa inyo, tayo po'y panalo. Ano po? Ganyan po ang mga
hindi nakakakilala kay Kristo. Sabi nga po ng banal na Baltlaya, maraming mga taong naglilipa na ngayon na kung paanong gusto nilang maggasik ng kaguluhan sa mundong ito, sa mga tao. Ano po? Na kung paano pong mayroong mga nagbabahay-bahay dyan na kunwari gumagawa ng mga kabutihan sa tao, ngayon pala ay gumagawa ng kasamaan. Kailan ko lang po itinext sa aming group, family group, na marami pong naglilipa ng mga malulokong tao. Na wag na po dadating tanggapin yung mga taong nagpupunta sa atin na kunwari magkakaroon ng lab chem or blood test sa iyong katawan. Ngayon pala yung aringgilya or karayom na ginagamit may contaminated ng AIDS. Meron pong ganyan. Kasi yung mga ISIS, mga terorista, ano po, at yung mga iba po na galing magsalita na kung paanong sinasabi po nila na ganyan kikita ka or nagpapatulong sila, ngayon pala, lulukohin ka lang. Kaya sabi po ng banal, huwag tayo pong paloko. Ano po? Kaya binigay po yung mga kalasag na yan bilang paalala po sa atin na tayo po'y manalangin araw-araw, hindi lang araw-araw, every now and then, para hindi po tayo pasukan ng ng tukso ng makamundong bagay. Ganyan man po, mayroon pa pong alam ko magsasalita na mayroong may babawagi na karunungan at magpapatotoo po sa atin. Aking na pong ipuputol ang aking pagsasalita sa inyo. Sana po, tayo na po yung mga tunay na mananampalataya na kung paano pong lumakad po tayong may karunungan na may pag-ibig. Patulong po tayo sa Diyos. Lahat ng bagay na yan, hindi po natin magagawa kasi maraming pagsubok na sisira, gugulo sa ating buhay na tayo lumalakad sa katotohanan, sa matuwid. Kung wala po yung tulong ng Panginoon, lahat po yan hindi natin magagawa. Kaya magdalanginan po tayo sa bawat isa na tayo po'y magtagumpay sa ating buhay. Maraming salamat po. Magandang umaga po. Dakala salamat, Brother Rod. Kaya kang minsay. Linuwal ko bala ko, kabalik ko, tahimik lang. Ngayon pala, hindi katang kapatid ding minsay na talagang pakadibdiban tala. So, pasalamatan tala po, rin kaya katamong may mensay. Karen kaya na kan, o dino kuyo, lalawin na nandin bala na siguro yung Medina Noras. Dino kuya, talakad na ka. Payo ko la sabyan din kaya na ning banalays. Apa namang pilang minuto. Tutupo nini, kakarog ko po eh. Pero mayap po nga bak po mo muna po king ginuna, meglikha kaya katamo at kadwa po karing kaya katamong pengari po at kapatid. So, pasalamat ko po uling last magsalita ko po kayo ng 2019. Ngayon, kadwa na naman po. So, ini po, kakarog ko po talaga. Yung tema tamo niya po kasanting. About siya po king tunay mananampalataya. Kapampangan naman po, yan na po Tagalog. Ngayon po, yung tema tamo po yung paksata mo, kapanatagan sa mga tunay na mananampalataya. So, nung basan tala po retang referensya, nung recap tala po, sabi na,
Nung ingatan me kanu yung salitang pagtitiis, iti ingatan na ka namang kanuning ginuking nano masubok ka dumalang kero. Gini, ketang pamagtiis mong pakanto, gini, ketang Pedro, kung reference na chapter 3, verse 17, yung sabi ng bakanyan, sapagkat lalong magaling kung gayon ay iniibig ng kalooban ng Diyos na kayo'y mga bata dahil sa paggawa ng mabuti, kaysa dahil sa paggawa ng masama. Ngayon po pala, nung magtiis ko po, kaya benanita yung pamagtiis, itang pipilinan niya po yung gawa ng mabuti kaysa king marok, iti metong niya pong tunay kayong mananampalataya. Ngayon po, naano po ba talaga itang kapanatagan? Nung kayo po, tunay ko po mananampalataya at bididinan nagawa niyo po itong katuwiran ng babo, so ibig sabihin po, kung tating ko pong kapanatagan, ngayon may mag-search ko po, naano po talagang kapanatagan? Ngayon pala ito pong kapanatagan at komportable ko po, protektado ko po, at ko pong kapayapan kim pamaisip, tangi ko pong migaga nakaking kakanan nyo, o na naman pong susulod nyo, o na naman pong pantunan nyo kimbe. Ito pong ating ko pong peace of mind. To. Lalo na po, ating ko pong pag-asa. Ngayon po, kiyan pa mag-aral po king eskwela nimbe, pantunan tayo po yung katwiran. Ngayon, nano po, nung ikita niya po yung katwiran, siyempre po, itong abaloming isto, yung katwiran, abalom itang utos na ning babo, nung pakarano niya po gawan. So, sabi na po kini king kay, ito po, ayun po. Ati ko pong kodi ko, sinulat kayo po. So, ayun po. Pagpala ikit niya po kano yung katuwiran, sabi na po ning Isaiah chapter 37, verse 17, ang bunga ng katuwiran ay kapayapan, at ito'y magdudulot ng katahimikan at pagtitiwala magpakailanman. So, ibig sabihin po pala, kapag mag-aral tamo po kini, ababalo tala po retang katuwiran, reta pong utos ng babo. So, pota palang balutano rin katuwiran, mamunguya palang kapayapan to. Ibig sabihin po, payapa ka pamisip, ating ka palang kapanatagan. So, ibig sabihin, nung sisimbata mo po aldoldo kini, so, tunay tamo manampalataya, ating tamong peace of mind. Dino po waring sisimba po kini na itang mag-alalaya kayong business na, mag-alalaya kayang kakanan. Dati mo muna po, ng 2019, tigaganakan ko po kung nanong pong gawan ko, nanong obra ko, kasi may pasar ka kayong board exam, ayari mo nito. Sabi natin, potang mayari ka kanong mag-aral, tapos apas sa mga ning ganaganang pagsusulit, ako ang mga ning pangarap mo. Ito po, kari ko po may subok na, ali pa pala, ito palang kailangan mo palang pantunan meron pala yung katwiran ng Ginoo. So, kita pong katwiran ng Ginoo, kitang Mateo chapter 6:33, datapat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idadagdag sa inyo. So, ito palang standard na ning babo, nung abalo ya po itang katuwiran na, isa una ya po, king nanong manggawan nyo kimbiyo, iti iunami, gana-gana palang aduan mo, karagdagan na mo. Mumuna po, ishare ko mo po kayong patutukin, beko, nang mumuna, magduda ko sa sarili ko, kasi may pasar ka, engineer na ka, agawa mo yung gana-ganang bagay. Pero alip pala, kailangan pala pantunan may paingin. Mumuna ya, tas itang adwan mo, pangadwaran pangarap mo, kadwa mo pala ita karagdagan. So, ito po yung share ko po. Sana po, kayo po sasawang sisimba at ma-share ko rin po sana. Alam mo po, ako, dami-dami po dapat. So, ito po, kasi ikit ko po rin tao, dakal na pong dadalanan, dakal na pong kwento, bawat metong kakatamo, at yung pong dadala na bakal. So, yaw po potang, kasi, nang dati po, nginiyan ako po magubrang engineering, magtinda na ako po. So, kitang pa magtinda akong pa kanyan, ikit-ikit ko, bawat tao palang customer, o bak, kumusta? Nanong problema? Nanong salaman mo? Pa kanyan. Ini, kakwento da po itang bedo, pa kanyan ba kanyan. Tapos, karinye po akit na atinta palang kanya-kanyang kwento. So, ngini, king kanya-kanyang kwento tamo, nung i-share tamo nga po ini, kaya katamo, bawat meto po, bidinan pong oras, lalo ya pong daragolin pananampalata tayo, muna karinye po magpatutuna, tunay pala yung spiritista, na kahit pa kanano, atinta palang kwento. So, kaya kayo po kakarog, kakarog po kanyan, pero dakal po, salamat. Sita po.
santing ng kakarog. Kaya tutuki kakarog ya pa kanyan. Dakala salamat kaya ka anak Levenyo po. Yapin po yan Hanapin kanupag maraguling kaya kang kabyas na, nunay kabyas na ni nga pong Ginoo, kaya ka pasakop. Kasi hanggang nanutapak klasiking biye, bisakan po ngali, ating memya kanita. Metong mong makanyan mawala ito. Anyaan, natuturo na katamo nga lang patugot, yung nga manwana na minsan alimbawa na katamo, kaya kanong pale, yung pale, potang matuan, duro kuyo. So, biro sabihan, maging itamo man potang matuwatana, dakaltana balo, may biyasa tana. Lalo tamong mabibiyasang magkumbaba. Okay? Magayon niya po, lalawan tayo, itang pibat ang tamo, malagwat salita. Kasi iya po yung pipumpunan. Ngayon po, yung kaya paramparan tamo kaya biyaya na ng Diyos, uli pong pigkalog na laki katamo rin. So, every sabihan po, potang kebi tala rin, kailangan salpantayanan tamo. At kaibat na ninfa, kagum na nitang kasalpantayanan tamo, miminga tamo mo rin. Pota uling kebi taya keni. Kebi may kayang pasbol mo, yan nakamaglak pasbol. Binyan na ng espiritu, iniyan, kaya nila naking pasbol, no? Kinabukasan, kingwari pong TV kuha na po, yapin ito. Kailangan magsurita pa mo rin po na ipakailiga yun. Okay? Magayon niya po yan. At tamo palagi. Uli pong sasabyanan ng banal, palagi, tamo ka na magtiwala. Tamo magtiwala, kari nga kayarat tamo nung minsan, mag-amo lang ang timong tupa, pero metong lapalang lobo, ganidlo, pero no agana ka, niya kailangan, suryan niya naman, uling masakit po yung panahon tamong yan. Niya kailangan po, ding pasabi ng banal, makanyang tala pong palaging at yukin kaisipan tamo. Nya po itang kaya katamong hanapin tang malatitamong kasalpantayanan ng ting butil mustasa. Ya po yung papanatilyan tamo. Okay? Nya po sana dahil kaya katamong pisaw-saw ngayon ng aldo ngayon ini po, may makalista lagi 5,053 lapuret ang minunang basket. Deta pong kadua 4,000 la po. Datang ketang south tamong, ketang kaya katamong kapatad. Okay po, siguro po ila po rin kaya katamong katipunan ngeni at pota pong bandang alauna or alas dos, pa? Alas dos. Iyata yung kaya katamo pong anak na ning kain na po ni kaya katamong guardian, ita po, potanggat panapon, alas dos. Salamat po, maya payabak po kayo nga na. God bless po kayo.
may payang kaya kaming Ginoo. Ginoo ngini pong mayari na po yung kaya kaming pamanyan po Diyos ko. Ginoo wala na pong kapapusan ting kami pasalamat mo kaya ka. Ginoo nung makanano Diyos ko. Ding miyap siya ay manong ining kaurasan ay tikining Diyos. Sana ipa mitanamlaw ka rin kaya kaming katandanan. Ikpa ngayon oras sa iti, pasalamat kami kaya pagkalog mong sika ng pwersa, biyat pagkadbiyag kami. Ginuhigit mamampu at atangal din kaya kaming kakulangan na gawang sana Diyos ko, patawaran mo po yung balang metong kailan. Ginuhingin mamanuli kami Diyos ko, awaran mo kaya ko. Gabayan mi yung balang metong kaya kami gining Diyos. Nung makanano mo kaya pungit at kapayapaan, king balayan mo dalanginan. Potos ang magsigubling balang metong kaya kami Diyos ko, linisan mo yung kaya kami dalan. Ginawa na may gitirisya mo rin ang tao mo, tuloy nga isip magnasa ka rin kaya kami hindi. Ikpangin ang kaurasan ito Diyos ko. Pakita lumilay para at ang kaya kaming pengaran, mapilang pang makatagan may ang dasyon, kaya kaming kasampantayanan. Ginawa ni naman po ang ating bitbit, ating kainan kapanandaman Diyos ko. Awaran mi kaya nga pisan mo karang may paya mong gama. Diyan mong kapasnawan kapaldanan pa. Bating mo pa yung gining Diyos, tatay nga daw mo kayang prong nga kaya besusuyo kung maminto ka rin buri mo. Lalo-lalo may pa kaya kaming matuang gamit Diyos ko. Sana kimbing italdo ingatan mo ang para-para. Alang-alang po kung mabilog ay iglesia at mabilog tang pamilya Diyos ko, biya may pa po yung karagdagan. Ginawala pong makayari ka rin minatangong tungkulan ka rin pa. Ginawa ngayon kaurasan iti Diyos ko. Pasalamat kami, makayan may pong pinubagti kami, hindi akong tuburan na pangako, matulang Espiritu Santo. Ano makanano Diyos ko, tinahid na kami, kingmit mong kabanalan pa. Ano makanano rin pasabing pa'y bati ka Diyos ko, makayan na pong ibulan ako. Ginawa pasalamat kami ginin Diyos, karang kaya tuburan kimbing kaldoing makanyanda kaya pungingatan. Ginawa sana Diyos ko, ang sakit at durog ang kingki kaming yatong kakaranan. Ganak mo niya sa akong sarapas pulang bating pahin ginin Diyos. Makanyang kaya pang malayang makagalaw ka rin buri may munta kaya ni munta ka rin. Ginawa ilag mo sa akin kami ang timoy ngayon bagyo. Dul-dul sakit mga bahay ito yung tornado ipahin biglang kamatayan. Desgrasya Diyos ko yung gera. Ginoong ining kaurasan na itina nung ay plasmi karing dapat mong mangayap kaya kami. Nunay puriyan na ka at sambahan kong pangay espiritu mating katatuan. Ginoong ining kaurasan na iti Diyos ko ipanagmi pong siya blake ka. Ang timor ng bugtong mga anak kaya kami takabagligtas. Kambay daring lukop at sab daring kaya kang pangak mapamatulang ng Espiritu Santo. Iyan nasa. Sibol Tagumpay Bier is now signing off.